Hello guys, welcome to PR TV. So for today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba natin gamitin ang effect sa mga video natin. So tara guys, umpisa na natin. Kung wala ka pang CapCut app, install mo lang sa Play Store. So kung na-install mo na, tara umpisa na natin guys. Click natin itong CapCut and then yung project. Hanap lang tayo ng video na gusto natin i-edit. Halimbawa ako ito 1 minute and 12 seconds. Click natin yung bilog sa bandang kanan and then add, and then kayo na bahala kung saan nyo itatapat yung effect. Halimbawa ako dito sa umpisa pa lang, click natin tong effect. Yan, pili lang tayo dyan guys. Halimbawa ako ang pipiliin ko ito, ayan, click lang natin yung i-check natin yung ayan. Kung gusto mong habaan guys hanggang tapos, ayan, din mo lang tapos mo ng ano matagal habay na ganyan lang guys. Kaya na bahala guys kung anong effect ang gusto niyo. So, kung gusto niyo magdagdag ulit ng effect, back lang kayo, click nyo yung arrow sa kaliwa and then effect. Ayan, ito na bahala, may basic yun. Ayan, and then mode, ayan, madami dyan, and then love, ayan, madami dyan, and then bling, shadow, ayun, party, ayun, texture, ayun, retro, ayun, pili lang ko dyan guys, madami dyan, comic, ayun, split, ayun, pili lang ko dyan, nature, ayun, kaya na bahala, frame. So pag nakapili na kayo guys, check nyo lang yun sa bandang kanan, tapos okay na yan. So halimbawa ako, ayan ang napili ko, ayan. Kaya na bahala mag-add guys ng audio, hindi dito pala sa pinakahulihan na ano yung CapCut dyan, delete natin yan. Ayan. So ganun lang kadali guys, kaya na bahala kung dagdagan nyo yan. So huwag natin lang kalimutan pala sa task guys, i-click itong arrow na to and then export natin siya. So ganun lang guys kadali guys. Huwag niyo palang kalimutan guys mag-subscribe sa channel ko, and then i-click mo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong i-upload na tutorial videos. Like ka na rin, comment ka na rin dyan sa baba. So hanggang dito na lang guys, thanks for watching, peace out.